Samantala, no swimming at fishing policy ipinatupad sa lahat ng coastal areas sa Dagupan City. Para sa detalye, narito si Idol Ron Naraka. 104.7 IFM Report! Pansamantalang ipinagbabawal sa lungsod ng Dagupan ang pangingisda at ang pagligo sa mga katubigang sakop ng lungsod dahil sa nararanasang epekto ni Bagyong Krising. Epektibo ito sa lahat ng coastal areas, lalong-lalo na sa mga baybay ng Tondaligan, Bunoan Bukig, Binlok, Pantal at Sapogaro. Inabisuan na rin ang mga mangingisda sa hindi muna pagpapalaot dahilan ng banta ng matataas sa alon at ang malalakas na hangin. Samantala, pinalalahanan ng mga Dagupeños sa maging alerto at handa sa posibleng epekto ng bagyo tulad ng pagbaha dahil sa inaasang malakas na ulan hanggang ngayong araw. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Naraka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.